ka. Dapat salang ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. May good news, Kuya Mike, Ate Jen. Hoy, parayahan. May good news. Bago ang... Ay. Uli na ang good news. Nasa proseso na po ngunyan ang gobyerno lokal kan Legazpi City para maipaluwas na ang kinakaipuhanan na pondo para matauan ng benepisyo ang mga senior citizens, PWDs, as in mga tricycle drivers. Oh, Sinabi very ni Alcalde Noel Rosal na 18,500 na mga senior citizen as in PWD makakareceive ng tig 1,500 pesos na ayuda. Mantang 2,500 man na mga tricycle driver and makakareceive ng 1,000 pesos na tabang pinansyal. Oh, as in, mariin paghalat-halaton ka mga nabanggit na mga tao. Yes. PWDs and senior citizens, tig 1,500. Tricycle drivers, tig sa San Ribo. Oh, Oy. ayos. Mabitbit na. 1,000 pesos. Yes. 1,000, 1,000, 1,000. Diba? Pero, Mm. wala pang pitcha kung tuwari. Yes. I-schedule pa. Yes. I-schedule. Alagad, dahil na yan maaloy. And, permi ka mo magbantay sa barangay ta. Sa barangay ang paglilista po ka ni Kuya yan natin dyan. And so mga kwalipikado sana. Tanganing Yes. maaraman ta kung kwalipikado ka mo, dapat yaong ka mo duman sa mga nabanggit. Senior citizen, Okay. PWD, Oho. as in tricycle driver. Yes. Pag sinabing senior citizen, May ID. or kung dahil pa kamong ID, magdara po kamo kay birth certificate, Birth certificate. na nagpapatunay na Senior 60 yan ang citizen. Kung PWD, ito may ID. May ID. Tapos iling sa... Tricycle driver, May lisensya. buda, may tricycle May ka mo. tricycle. Bakit kaya kung magduro mo sa mga lisensya ta, ang lisensya baka kuya ay ka ng mga tricycle driver. Professional one. Oo, one, professional. Two? One. One. Ang two, so four wheels na Four wheels yan. na. Oo. Tapos may... I-try lang nindo. Baka qualified ka mo dumaan. Any proof, na nagpapatunay na tricycle driver ka? Yes. And kung taga-sain po ka mo, duman po ka mo mapalista. Usually, sa mga operators kan tricycle, kaya ba nandyan sa proof na yung yan? mga So, prangkisa. Baka, sana may tao sa tricycle driver, baka sa operator. Oo, Yes. taka-tabaga. So, ayun ang national. Pinaagi sa operator. Dakulo na nagkaragaw na driver. Di nakaanto sa mga drivers. Di itong yan. Para sa tao. driver, napaduman sa iba. Sa operator. Nako, so ngunyan pala, mahalat-halat mo na sinda kung ano rin ang formal na schedule na ipapaluwas kang gobyerno lokal kang Legazpi. Opo, Yes. correct. Partner. And habang nag-aalat sinda, reparuho na po nindo dyan sa mga documents Opo. na pwedeng napunsa sa indo. Opo. So, dapat na yon sa mga dokumento, tanganing walang aberya. No? O, ang challenge digdi, kung ikasarong senior citizen, kung ikasarong PWD as in tricycle driver, pag na-receive mo an sa imong ayuda or asistensya pinansyal, ano ang gigibuhon mo? Okay, sabi ka nag-comment sa tuya, sabi, ano sa yan sir? Sa Legazpi na naman sana ngayon ayan. Opo, sa Legazpi po ini. May naghahapot nga ni sa awas nga tangya sa awas wara. Oh. Sabi sana all. So mga taga Legazpi City po ang mga mabibenepisyaran po kanina senior citizen, Opo. PWD, Yes. and tricycle drivers. Correct, ha? Yan, so ayan, again, kung kita kabilang sa mga matatawanan, Mhm. ano ang sa tung gigibuhon digdi sa San Ribo as in
1,500. 1,500 Oo. 1,500 na makukuatangon yan. O Kung- sabi digdi. Sige. Thank you ta kung arog kaan panggatas asin pangkakanadayan kang aki ninyo. Di ba? Okay. Oh, gayon ito, magayon, no? Panggatas asin pangkakan. Oh, ano Pero pa ang kung mo yan dumagdakol, inegosyo ninyo. Inegosyo. Tanganing, iyan ang 1,500. magiging 2.5? Oh. Ayo sabi pa digdi haloy na yan pigtugaan sa tricycle driver kay iba nga ni sa operator 5K da ipapaluwas kang month of June. Malangon yan 5 kilos rice na. Anyway, thanks pa din sa effort. Nako. Iba man garo ito. Oo. Bago ini. Iba man ito. Iba man. Ito atos June. Oo. Pang August 21 po ini. Correct. Kang Hunyo pa ito. Iba mong pala sa 5K naging 5 kilos of rice. Yes, pwede man pambayad sa mga utang, in kaso igwang utang, 'di ba? Pwede man ibayada na tabi sa mga utang kang mga nagkakautang. Of course. And sa mga araw ka ni Kuya Ate Jen, depo kita mag-alangan, magpalista. Opo, correct. Para po talaga sa sendo ini, lalong-lalo na sa mga identified sectors. Depo ko mag-alangan. Magduman ka muta, sayang kaining 1,500 asin Yes. 1,000. Opo. Ano pa man, baka naman kaan taod-taod, mailing ta naman yaon sa tindahan. Mabakal naman kang subugsok na likido. Wag mo na yun. Ano na ka to? Oo. Sa mga primerong pangangaipo, ang pagkaon. Yes. Lalo sa mga senior citizens diyan, baka nangaipo ka mo Maintenance. bulong. Oo. Yun na muna ito ang arasikasuhon ta. Ano ba sa tricycle driver? Dahil na naman kita makakayod. So tricycle driver, kung expired na sa lisensya, i-renew na sa I-renew lisensya. na. Tanga, I-renew na. makadrive ka mong legal. Opo. Ayan Patanay danali kay Kuya Mike. Yan sa PWD lang yan, Kuya. Sa PWD, in kaso igwa ka mo kay mga iba may maintenance man, yung 'di ba? mga So iba may mga ekipahe na pinagagamit, Oo, halimbawa nagagamit kita ning tiririt. Pwede naman madagdag sa pagpabago kan tiririt or Okay. whatever na pinagkakaipuhanan ta, tanganing mabuhay kita. Salamat sa LGU Legazpi City. Yes. Sabi kan mga taga-ibang municipality, tapos mga syudad, sana all. Sabi ka, ang comment din sa Satuya sa DCGB News Online, happy ko lang po nata so mama, senior citizen na, 73 years old na, hanggang ngunyan, daiman nakatanggap pension. Iba man din, pension man, ini. Pension ito. Pension. Oo. Walita kan mga apoton si Madam Manila. Di ba ang first step ka yan Kuya Mike sa barangay? Usually Diba? sa barangay. Oo. Pwede ka mag-apot po sa barangay managad. Tado man Yes. ang tiga-organize yan. Opo. Managa po ng pag-member sa Senior citizen. citizen. Opo. Dahil siya nagparairiwalon si Kapitan. Sila kapag nagparairiwal si Kapitan. Tara man nilo si Kap. Kap, paintrahan ako. Hindi man baga nantig. Sundain natin ko to si Kuya Mike si Ate Jen si Kuya. Sumbong ko ka madumaan. Palaway-lawayan mo na si Kapitan. Opo. Yan ang good news sa mga senior citizens, PWDs, and tricycle drivers. Mga partner, ngunyan aldaw ning Sabado, pag Sabado, Saturday, Of course. August 21, 2021. Usually, Washington Day. Washington Day. Alagad ko niyan. Especially ni ngunyan aldaw. Pakuha ko niyan Washington Day. Kaya Nata. dahil ko naglabang una. Anong ngunyan pinagsiselebrar Today Kuya is Mike? holiday. Holiday. Because Ninoy Aquino Day. Yun. Okay. May nag-a-upload. May nag-a-upload. May feedback. Nainit sa apod. Ninoy Aquino Day ngunyan. Yes. Ano man ngaya kung Ninoy Aquino Day? Aramon ta lamang kung ano ang mga legasiya kung natata Ninoy Aquino Day. Natata tinawanan ning special na aldaw. Si special non-working holiday. Di ba? Mabayad ko ta kung ngunyan kang babayadan ko dahil palan pwede ta. Holiday. Natata pinagsaselebrar taman ngaya ang Of Ninoy course. Aquino Day. Ano?
And ano sa mga legasiya ni Ninoy Aquino, ni former President Ninoy Aquino, okay? Oo. Alat lang ta si Sir Adi. So sige, go ahead na kita, partner. Okay, o sige. So ngunyan partner dahilan sa ipig ko commemorar tangunyan ang Nino Aquino Day. Aramon ta ang buhay, ang naging buhay-buhay ni Ninoy Aquino, and of course ang sa iyang naging legasiya. And makakaiba ta turutad taon sana ang teacher 3, and of course history teacher kang Santo Domingo National High School, si Sir Addison Balin. Maray na pagkahapon, Sir Addy. Welcome po sa programang Usapang Pamilya with Jen, Kuya Mike, and Kuya A. Thank you. Salamat for giving me this opportunity na ma-interview kang sa indong pamilya diyan sa Opo. DCGB. Yes. So, thank you very much for this opportunity na I did not know natatako napili ni Sir Mike. May rason po, Sir Balin, Sir Addison, may Oo. rason. Dua po sa tulong angkor kang Usapang Pamilya, nagimong estudyante. Siyempre, bago ako ito, taga-klase ko siya. Majority vote pa lang. Okay. So, Sir Adi, enot na enot, nagpapasalamat na tulos ako sa mo. Taaram ko ngunyan, busy ka ngunyan, mapigatin nila ni si Sir Adi. By the way, aside sa yaon siya dyan sa Santo Domingo National High School, additional na introduction ko sa iya, primero, amigo ko ini. Kaklase ko ini sa Aquinas University of Legazpi. Yes. Kang taon na blank. Baka bilangon kaya kang estudyante mo din doon. Kumpira ng edad ng doha ka. Kaya di ko na emisioner sa taon. Okay. Dahil man sa requirement sa kuya. Sige tabi, Okay. Bago aga boss, since na ngunyan po baga Sir Addison, Ninoy Aquino Day, So, first of all, nata po ta pinagseselebrar ta an Ninoy Aquino Day. Okay. So, sa giraray po, Diyos maray na hapon sa mga naghihinanyog sa programa kang DCGB, manungod sa pamilya. So, ngunya po, holiday kita kasi kami pong mga government employee, maski sa private, nag-enjoy ka although Sabado ngunyan, but then we have to consider ano ang signifikanting bagay na kapig siselebrar ta ining Ninoy Aquino Day. In fact, ining celebration tangon yan, it is backed up by a Republic Act. Kung sabihin, ang Kongreso ang nagkaigwa kay Iro tanganing ining Ninoy Aquino Day maging official na national holiday kang sa tuyang nasyon. Gustong sabihin, dahil ni pwedeng maalis. So this will be a lifetime na selebrasyon para sa pag-unra kan sa tuyang heroine na si Ninoy Aquino. So ninuli sa Republic Act 2956. So somewhere in 2004, the Congress enacted this law tanganing tawanin onra na si Ninoy Aquino magitang magkaigwanin okasyon tanganing dirumdumon ang sa iyang significance sa tuyang istorya kan sa tuyang nasyon. Okay. So, saro pala na batas ang nagmumukna kaning pagselebrar ta. Sir Adi, ano po ang mga legasiya kaani po ni Ninoy Aquino? So kung legasiya, Ninoy is a political figure in our country. So first and foremost, political figure siya. So ang inclination niya bako sa music, sa arts, or sa ano pa man. So, he is practically a political figure and very colorful ang sa iyang buhay as a politician because although ang pinaka naiiling tapo bagano na kan si Ninoy
tinawan ta kaning okasyon na ini sa pitsang ini ninuli tayo ini sa iyang kagadanan. O pag panahon na kung saan siya practically he was assassinated sa tarmac kang Manila International Airport. Pero balikan ko muna ining pigaapudtang mga simpleng facts. Kunata, very colorful politician si Ninoy, aside from he was assassinated in Tarmac, Manila International Airport, considering sa pakikipaglaban niya in order to restore the lost democracy in our country during that time. Okay. So si Ninoy, he hails from Tarlac. So sa taga Tarlac siya, and ali na siya sa mga sa prominenteng pamilya kang mga Aquino. Ang sa iyang ama is also a very saro man na politician, saro man na very involved sa politika. Kaya nasa blood ni Ninoy ang sa iyang pagiging politician. Kaya si Benigno Aquino Sr. is also a congressman, a politician, sa indang lugar. Okay. Now, ano pa ang colorful things about kay Ninoy? Si Ninoy po, at age 17, anong grade, ni Sir Mike? Grade, Nasa senior high na yan, Sir Ade. Senior high. Kung senior high pa sa daaning grade na ang edad na ini, si Ninoy by that time, he is already a correspondent sa GERA, duman sa Korea. Okay? So, war correspondent na sa Korean War si Ninoy during that age. Imagine 17 years old, nasa Korean War siya. Okay? So, pag edad niyang 18, he was considered by the Manila Times, okay? He was given a Philippine Legion of Honor Award. Bihira ini pagtao sa kudmunyang garudain naman ini pigatong award na ni. So, si Ninoy, and ang sa iyang, he was considered also as the youngest city mayor of Concepcion, Tarlac at age 22. Imagine na nindo yan, Sir Mike, ano? Sir Ade, balikan ko itong sabi mong pag 17 years old siya, yaw na siya duman sa Korean War as a correspondent. Wala ka to child labor na pigapunta. Pagkari minor pa siya. Naputol si Sir Ade. Ade, tama-tama. So, pag ano ko sa'yo, at maridial ka, kuya. May password kaya sa Partner Zen? Habang nag-redial kay Sir Ade, may ako ito balikan na sinabi ni Sir Ade na kang 17 anyos, kung konsiderado na wala pa siya sa legal age. Oo. Kumbaga, pwede itong ngunya na panahon, pwede itong maapod na child labor. 17 anyos. Dahil pa man siya, hello Sir Ade, welcome back po. Balik. Okay. Repetiron ko po ko Sir Ade. Sabi mo kasubago baga 17 years old siya. Yaw na siya duman sa Korean War. Ngunyan, dahil daw wala ka to kipigaapod na child labor. Minor pa siya, consider siyang minor. Minor. Pero dahil siguro pig ilindig di so tibay niya eh. Okay. Mas inilindig di so tibay niya. Kaya na yan. So dahil madetalye ka. Pero nailing ko na very special siya. Imagine with that age, talagang na yan siya. Okay? Sige. So, sabi ko nga, padagosong ko at age 22, he is the mayor of Concepcion, Tarlac. At age 27, he becomes the vice governor of Tarlac. Di ba? At age 29, he became the governor. So, that was mga 1961. Okay? Makaskasun sa iyang, yan. And at the age of 34, he enters the Philippine Senate. 34. Kaya, in history, he is the youngest senator. In fact, igwang nagpetisyon ka to sa Supreme Court. Big question sa iyang age. But he successfully won the, itong kaso niya. And he was admitted and he served the Philippine Senate as the youngest senator during his time. Okay? So, 1966, di ginagpuunso sa iyang career na
he became the chairman, he became the secretary general kang Liberal Party. Okay, so that's what 1966. Marurumduman nindo President Marcos enters his reign as president 1965. Mhm. 1965. So garwapat na taon iyan. At akan inot Sir Mike A. and Sir A. and Jenny. And sa tuyong mga pagdangog. Ang sa tuyang constitution kato. So 1935 constitution provides that a president can run and can be a president for 2 terms. Kunyang baka sa tuya sa constitution ang president, once you become a president, you cannot run for another term. Yes. Pero kanino iyo. Kaya baga, Marcos, so 1965, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, until 73 siya. Okay. So, ilingon ta, sa istoryata baga, aware gayud ka mo, ano, na September 21, 1972, inaresto iningon yan si Pinoy, si Ninoy. Remember na Marcos declared martial law. Martial law. So, Yes. now, inaresto si Ninoy during the time. Saro na siya sa mga nagiging kritiko kang administrasyon kang Marcos during the time. Okay. So in fairness man baga, Marcos first term naging magayon man sa dalagan kan sa iyang pagpapadalagan sa gobyerno talagad. During the next term ni President Marcos nung man nagkaigwas so garubagang shaking na sa iyang administration, and Ninoy Aquino being the head of the opposition, the Liberal Party, so siya ang nagtindog as one of the critic kan administrasyon ni President Marcos din. Kaya kang itong when martial law was declared, the first thing the Marcos administration did is ipadakop so sa iyang mga kritiko sa gobyerno. And since Ninoy Aquino then was the leader of the opposition, so siyang ininot na tinarget. So he was incarcerated. So he was incarcerated in prison. Now, imagine, Aloy siyang from 1972 until 1980. Pirang taon niya? 8 years, Oo. sir. Pira? 8 years po. Maluya kaya ako sa math. Kaya daw. Matibay si Kuya eh. Alaya, kuya, bantay ang mat nindo, bantay ang maluya ko. So, yun, Mike A. and Jen, Okay. na-priso siya for 8 long years in prison. So, but still, the ima nagadanso sa iyang espiritu inside the prison. He keeps on fighting, he keeps on criticizing the government, maski yaon siya sa laog kang priso. And diretso sa iyang control, so sa iyang inspired sa mga Pilipino, pag-inspired lalo na sa iyang political party to continue fighting for a lost democracy. Because ba't natatakaya pag sinabi ng martial law, loss of democracy, kaninot kaya dit na background sa government? Kaninot kaya sa 1935 Constitution, it provides na it is the president who has the sole right, if I am not wrong, na mag-declare kay martial law. Unlike kunyan sa Constitution that's why baga ngunyan sa 1987 tang Constitution, prinutiktaran kita kang Congress na the president has no right to declare martial law without the concurrence of the Congress. Yes. Iyon ang safe tanangon yan na a sitting president cannot outright declare a martial law without the prior approval of the Congress. Okay. Kaya lang, during the time of President Marcos, he was safeguarded by the 1935 Constitution that he has that right to declare martial law. Okay. So that is one way for President Marcos to curtail. So nagpapara aranon sa iya, nagpapara kurunta sa iya. So that's why and
Part of that martial law is sabi tabaga, the military becomes the superior power in the society. Nawara sa Congress, nawara sa judiciary. Kaya ang court kanino. Okay, so na mamati ko naman sa piga-explain ni Sir Adi na kadaklan na legasiya kang nabubuhay pa si Ninoy Aquino is more on kang nagiging ano siya leader. Nagpoon nga na siya, aki pa siya nagpoon hanggang siya naging senador siya. Okay. Hello Sir Adi, welcome back. Kadaklan na legasiya ni ni Ninoy is more on leadership buda duman sa pag sa demokrasya di Sir Ade. Oo. Okay. So ngunyan may apot si Ate Jen duman sa ibang aspeto kang Iyo, oo. na Kasi, sa pagiging Ate Jen tabi, sige tabi Ate Jen. naging marhay ang dalagan kang legasiya ni Ninoy tabi Sir Adi. How about po sa laog kang pagpapamilya? Kamusta po si Ninoy bilang sarong agom? Okay. So, kung ilingon tayo na perspective, yaon sabi nga ni President, the late President Cory Aquino in an interview with her, sabi niya, my life as a wife with Ninoy is really a supreme sacrifice. Because nagpuon sindang mag-aguman, dahil pa nga sinda nag-aguman, Ninoy is already indulged in politics. Kaya, kung dahil man si sabi ni Coring daing panahon and nabuhay pa sinda sa sarong panahon, na itong nagpapamilya sinda, they are living in a very in a turmoil like society because of the martial law, because of the Marcos regime. Kaya kung marurunduman in an interview sabi ni Cory, the golden moment in our life as a family, we experienced it when Ninoy was sent to America as an exile, because in there they live as a family, as a simple citizen, and Ninoy has no political, dahil siyang responsibility. Kaya sabi ni Cory in an interview, that is the time wherein I experienced the being a husband of, ang pagiging agom ni Pinoy sa senda. And sabi ni Cory, in her speech, duman sa US Congress, sabi niya, Ninoy was a loving father and a husband. Oh. So, duman pala sa US lugod, nagkaigwa kimarahay na experience sa si Madam Aquino. Madam Aquino. Sabi niya nga that is the time wherein our family was binded together. Nagkanday pa, kanya ang digdi sa Pilipinas, sabi ka baga, imagine a father incarcerated for 8 long years. Well, that is something. So that's why sabi nga ni Cory in that in her discourse duman sa Congress, sabi niya his loss 3 times in our lives was always deep and painful one. Ano yung loss na ini? Ining pagkawara. Not when he was incarcerated in Port Bonifacio. Ikadua, dahil panasawa sa Port Bonifacio, he was brought by the Marcos regime duman sa North. Sabi in a research, imagine saan sabi ni Cory, he was brought and incarcerated in a very tiny airless cell. Could you imagine? Airless. Okay. Ani katulong loss ninda kay Pinoy is the assassination. So you can, maiiling baga nindo so sarong pamilya na na yan. Pero one thing baga, Sir Mike, Sir A and Jen, maiiling mo ang pamilya baga kung anong klase magurang igwasinda. Reflection baga sa mga aki, di ba? Yes. Di ba? Ang mga aki, ang ladawan kang magurang. Now, kung ilingon tangon niya ang buhay kan mga aki ni Cory kasi Ninoy, mailing mo, they live a very simple life. They live in a way na, subagang daing man ang mga kontrobersiyang na nadadangog kita sa inda. And minsan nga very private baga ining pamilyang ini, bihira mo ka na ma-interview, bihira magtararam, sino nagpaparapaki-araram. So, arog gayod gayan. May iling tamang kon as a father, as a husband,
may iling ta kung paano pinadakula kan mag-agom na Yes. Cory and Ninoy ang sa indang mga aki. Okay. Kari na disiplina ang maraya sa Oo. mga aki. Ayan. Disiplina. And we could see the image of our former president Ninoy, di ba? Yes. Na look, na kontrobersiya siya kan sa utong autobagang binakal niya although private, so sa diri niyang kwarta, Sa Porsche. so kwarta baga, tama ano, of course ito. Mm-mm. Di ba what he did is pinabakal niya. Mhm. Pinabakal niya giraray sa auto nga ning mawara sa matakan taon na nagbakal siyang luxurious car. Mm-mm. So you could see na instead kung ika ba naman sitting president, pabakal mo tulos, you are in power. Pero look at the kind of orientation they have. Na sabi ni, ano na ini, may babasahon lang ako Sige. na legacy ni, when President Benigno Simeon Aquino III, President Pinoy was interviewed, nagtao siya kay mga legacy kan sa iyang ama na dahil niya malilingawan. Mhm. Somewhere in 1973, nagsurat, napipriso ka ni si Pinoy, o si Ninoy, nagsurat na siya kay letter sa iyang Okay. ake, dumang kay ining si President Pinoy. And inianakot ko duman na mga magayuno na tinaram niyang, sabi ni Pinoy, these are the best legacy of my father to Mhm. me bilang sarong ake. Sabi niya digdi sa pinakamagayon na inot, English ugaring ini, bahala na kamong tulong magbikol. One is to be responsible to right what he sees is wrong. Aha. If you do not take responsibility to make things right, then you are a part of the problem. Mm-mm. Di ba? Very Yes. beautiful. Very beautiful na pwedeng kagunuan ini kiadal kan bilog na pamilya na kung anong man na bagay ang iling mong maraot, Mhm. dapat we correct. Mhm. And the failure for us to correct what is wrong, we become a part of the problem. Mhm. Iyo man ang ga. Kaya Correct. kung may mga aki kitang daitapig sa saway, gusto sabihin, bako sa aki problema, pati sumagurang problema. Yes. Iyo. Di ba? Yes, So kaya yes. kita, kung sa mga magurang, one thing is that we must be responsible to the action of our children. Mhm. Oh. Kung nailing ka na maraot, bako magayon ang pigigibukan aki, we have that right to court. Mhm. Yes. Oh, tamang-tama. Pagbalik ni Sir Adi, itaw ta na ining sa tuya na huring kahaputan ade. Yes. Maray itong sa mga gari indirectly nailing ta so pagiging ama sa naging mga gawi kang mga aki, Mhm. di ba? So Juan. Okay. Okay. Sir Adi, digdi po sa apisar ka tong mga piga istorya mo sa Samuya. Ano pang mga values ang pwede tang maarog from Ninoy? Hello, Sir Hello. Adi. Apo. Okay. Values. Oo. Ano mga values ang pwede tang maarugan hali kay Ninoy Aquino? Okay. Now, kita bilang pamilya, sabi tabaga, the family is the basic unit of our society. Mhm. Yes. Kung anong klase aki ang na-produce tayo na family, once they get out of the society, gigibuhon ninda, sunano da ninda sa arong. So, Mhm. one of the best legacy the Aquino family can share na pwede tang kagunuan sa mga pamilya is so disiplina. Mhm. Bagang so, and since ining duwang mga tawong ini they are after politics, ilingon ta daw sa political aspect, ining adal na piguguna tangon niya na first and foremost the love for democracy. Okay. Pero ang democracy kaya, Mike, sabi tabaga sa social science sa college, Mhm. democracy is not absolute. Yes. That kung anon mo yamong gibuhon, I can do it because it's democracy. And this is the bad thing kan sosyudad tangon yan, na pag-una atakan democracy, kung ano ang gusto ta, pwede tang gibuhon because that is democracy, wherein it is wrong. Mhm. Ba? When we Yes. talk about democracy, it is a democracy when you do something, you enjoy something wherein you are not depriving the rights of other people. Aha. Di ba? Kumbaga, may responsibility man gila yun kita. Correct. Gusto kong sabihin,
in a democracy, igwa manggirari kitang limitation. So that's why democracy is not absolute. Democracy is a limited right. Okay. Because pag ikangaya, halimbawa, nagsini ka, nagbayad ka, baka nagbayad ka sa sinyan. Ito ang binayadan mo, espasyo man sa nang natutukawan mo, buda. So, pag initaas mo na subitis mo duman sa sarong tukawan, naka-apektar ka na, baka na ito democracy, baka Yes. na ito, ano na yan, di ba? Yes. Once you go beyond, ano na, so yun lang nailing kong adel kay Ninoy. Yes, Naglaban siya, luminaban siya sa democracy because dakulon na tao ang nadideprive. Dakulon ang tao na, ano yan, so sabi ta nga ni abuse. Once you are abused, you will not, that is no longer democracy. Okay. So, Sir Adi, nagpapasalamat kami sa imo kay Dakulaon. Aram ko nga ni kaso bagong aga aram ko nagsayo baka nakuta sa kuya alaga. Nagpaunra ka man gilayon. So thank you very much and maagad na lang po kami sa imo kay mensahe na para sa satuyan ng mga naghihinan yung gunyan. yeah. So siguro ako man, sabi ko na nga ni Sir Sir A, Ma'am Jen, and Sir Mike, thank you very much for this opportunity na nakapagiras ako. Aram nindo, responsibilidad ni ng mga social studies teacher, ining bagay na ini. Iyon ang samuyang pwedeng ma-share na, lalo pa ngunya na pandemic, dahil man kami nakakaturo face to face. At least, ining oras na ining tinaunin do sa kuya can pwede nang kaguno ang kiadala, no? Yes. And ang masasabi ko lang po sa mga aki ngunyan, the young generation, ang mga pigpaparasuro at magpagkakaya Sir Mike, Sir A, and then sa mass media, sa kulo ng fake history. Di ba? Yes. Nagsasabing si Pinoy o si Ninoy, bako man dapat hero, si Ninoy, so mga Marcoses should be held as a hero. Ang sinasabi ko, ngunyan kaya, katubaga kita, may author kitang pagtitiwalaan na nagsururat na inadalan, etc. Ngunyan, anyone can make history, can write history, even up to the extent that it is non-factual. Kaya mag-ingat po kita mga tugang, lalo na sa mga kaakian, that there are so many history that are written fake. Okay. Magayunon pa manggiraray na magbasa kita na may author na igwang responsibilidad na pwede tang maapot. Sa kung may author iyan, inaprobaran iyan kang gobyerno, kan mga otoridad, kusong sabihin, genuine niya. Okay. Sir Adi, aalaton mo po ang libro na susuratan mo. Yun na sa ito, ipapabasa mo sa mga aki. Any authority kay ni Sir Adi. Sa pag-history, Sir Adi yan. Yes. Thank you very much, sabi Sir Adi, sa sa panahon mo. Opo. Salamaton, Sir Addison. My gratitude and ananan. Thank you so much. Thank you so much po, Sir Adi. Proud God fruit. bless to your show. Opo. God bless your show. Salamat, Sir Addison Sige, Balin. thank you. Okay. Okay, yan po mga parantabay, si Sir Addison Balin, history teacher kang Santo Domingo National High School. Proud fruit. Kitang doa partner. Correct. Opo. Sabi ta nga ni, isaro siya sa matitibay na paratok talaga kang Santo Domingo. And nyaong kita ngunyan digdi dahil man sa iya. Correct. Okay. Okay, sa satuyang pagbabalik, sarong paratukdo ang matrayong po na naoperan sa utak mantang nagpapatanog kan sa iyang flauta asin nagbibilang. Habang pig-operahan, Oo. Sige patugtog. Paano daw ito? Aramon ta sa satuyang pagbabalik. Yes. Oras, alas 2:44. An oras hatod sa Indokang. Celebrate your kind of beauty with LCC Supermarket Beauty, Health, and Wellness Fair from August 19 until September 1. Enjoy up to 50% off on your favorite brands of beauty essentials, personal care regimen, and healthy food choices. So, shop now to any LCC supermarket near you and pamper yourself with great savings and fantastic deals just for you. You can also visit our official Facebook and Instagram page at LCC Supermarket for more details. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. United Home Products.
United Home Kidilets, United Home Sitab. Ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom mi in Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural na pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Lemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law, at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daig magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Api de los Santos, representative of ang probinsyano party list, Good Food Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, baka kay Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw.
If symptoms persist, consult your doctor. Pharax B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Pharax B Complex Daily. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology. Kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs asin ang Great Women Project 2. Wala talagang pinagbago ning biskotso sa Ben's Bakers. Naramduman mo, inihangdara ko kang nag-ilusyon pa sana ako sa imo. Aw, syempre. Muyahon ko baga ang assorted breads and pastries ninda. Ben's Bakers Corporation since 1994, located at Baroroy, Daraga, Albay, with branches in Perez Street and Regidor Street, Daraga, Albay, Tagas, Daraga, Albay, and Aguinaldo Street, Legazpi City, Albay. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Doc F Fulvic Mineral, nasa capsule na. Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay Capsule. Sex Enhancer for men and women. Natural at walang hapit sa sikmura. Talagang tatagal ka dito. At siguradong satisfied ang partner mo. Proven for 13 years na Doc Alternativo. 2 kapsula ng Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay. Sulit ng pangpatibay mo. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals. People of dignity, integrity, and compassion. People who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, your success, our word. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A asin Ate Jen. Uy, may bago. Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Uni ang bago. Matrayumpong naoperahan sa utak ang sarong paratokdo mantang nagpapatanog kan sa iyang flauta asin nagbibilang. Ini ang kainit inoteng pagkakataon na nagkaigwa ning awake craniotomy surgery sa East Avenue Medical Center kung sa inhinali ang tumor sa utak ang pasyente. Ang pasyente sarong 32 anyos na si April Rodriguez Oliveros. Pahayag ni anesthesiologist Dr. Tata Abalahon, ang marhay sa proseso kan awake craniotomy iyang pigitugutan na mahali ang brain tumor na daiman mayor na naapektaran ng utak ang pasyente. Sigun kay Abalahon na monitor nin marhay ang pasyente mantang ginigiba ang surgery kung saan pinabayaan hindi ini na makapagtaram, magbilang asin magpatanog kan sa iyang flauta mantang bako man madali ang siring na proseso.
Sa ibong kaini naging matrayon po ang operasyon mantang nagpaparahay na iningunyan. Pahayag naman kang pasyente na base sa iyong eksperyensya. Garuman sana may pigkakalikutan sa iyang payo mantang ginigibang operasyon. Sinabi man kiini na diin niya manamatean na kaipuhan niyang matakot. Napag-araman na siring na operasyon pinagigibo sa tulong ospital sa Pilipinas. Kung sain sa Rodigdiang East Avenue Medical Center, kung sain si Abalaho nagtatrabaho. Pahayag man kiini na ang limitasyon digdi bako sa na para sa pasyente, kundi maging ang OR staff asin mga doktor na kayang gumibo kaini. Mantang dapat man makusog ang buot kang surgeon, asin may tiwala siya sa anesthesiologist. Dagdag pa niya na mga katabang ning marhay kung magiging available sa iba pang mga ospital sa bilog na nasyon ang siring na proseso kang operasyon. Amazing. Oo, ade. Pag-operahan. Oo. May bigibong iba. Oo. Mata. Oo. Pakusa na mata. Nagpa-plauta pa. Nagpa-plauta pa. Oo, Yes, di ba? oo. Pwede pala nangarog ka na rin. Anong apod kayo ito, partner? Tabi? Craniotomy, awake craniotomy surgery. Oh, sa utak. Sa utak. Tangan ngayon, ano? Mailing na, na working ang utak. Yan. Diba? Oo. Usually baga pag naiisip ta baga ka kuya, may kooperahan ngaya sa utak. Yeah, de. Ay ngaya, delikado na ngaya. And kung minsan baga kuya may mga, ano ba mga, usually sa mga aki, tangan hindi matakot sa aki. So attention, ano sa iba, pigkakawat niya kang tatay, agari mga araw ka na, ngunyan, pwede, applicable man pala sa mga araw ka din na there are other things na pwede mo gibuhon habang pika-operahan ka. So, kurusugan kibuot. Oo. Bako lang kurusugan kibuot. Kurusugan ki pagplauta. Diba, sinon ba ito? Habang may nag-opera sa'yo. May kuti sa utak mo. Nagpaplauta ka? Ayun pag Nagpaplauta. Kung talagang nervyosa o nervyoso kang tao, talagang deita kakayanan ng arog ka yan. Pero, igwa palan, kayang-kaya palan mga partners. Yes. Diyan kita makakitiwala asin kusog kibuot sa satuya ng mga medical practitioner. Ini ang kakaibang pigapod na multitasking. Correct. Habang may ginagawa sa'yo, may ginagawa ka rin. Quits kayo. Yes. And sabi baga kahit kang doktor, magayon da kung maging available man ini sa iba pang ospital dito sa Pilipinas. Yes. Nakakaiba bagay ni bako madali, di ba? Oo, yun man ang ganda de. Okay, so yan po ang ang bago ngunya na pagkahapon na sa tuyang programa. Hello muna kay Saturnino Barcenas. Good afternoon, Riago Nebre Santiago, si Reznov Mazon, Jose Luis, Danmar Virgo, nakatutok Noel Onyosa Pnis, and si Naz and Jason Napokaw. Si Ringman, si Prem Kuashal. Okay, so sa iba pa po na nakatutok niya na pagkahapon, good afternoon, si Paul Mendoza Mandaakang, Tabaco City. Bitaminang Pampamilya. The Filipino is worth dying for by Benigno Ninoy Aquino. Di ba? Gustong sabihon, ang mga Pilipino worthy na dahil sa pagpabayaan. Ang challenge, ang kapwata ay mahalin natin. Patunayan ta ang sinabi ni Ninoy Aquino na we are worth dying for. Yes. Okay? Sige, yan na po ang presentasyon ng programang Usapang Pamilya ngunya na aldaw nin Sabado. Ako po si Kuya A. And si Kuya Mike. Iniman po si Jenny Matthew Balyaran Mabalo sa inyong pag-antabay. Happy birthday, Mama. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.